namomonitor kung itong pera ito ay nagagamit sa pamumuhunan ng legitimate na negosyo. For example, kung itong mga pera ito ay pumupunta sa pagtatayo ng legitimate na negosyo. For example, mga outlet shop or mga tindahan. Ang nakakatakot dito dahil mas madalas natin nakikita yung mga illegal na negosyo tulad ng prostitution din, tulad ng mga pagpapalit ng pera. Nabalitaan natin na merong isang Chinese na pinatay dahil gusto niya magpalit ng pera. Yung pagpapalit ng pera ay regulated to ng Bangko Sentral. Lahat ng money exchange activity dapat nalalaman ng ating gobyerno dahil ito yung pagpasok at paglabas ng pera. Kaya dahil hindi natin namomonitor to, malaking chance na pumupunta to sa mga illegal na activity. Thank you for watching Politiko TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.